Alright, good morning mga bro. Welcome sa ating vlog. For this video ay pabalik na tayo ng Cavite. Nandito tayo sa Sipukot, Camarines Sur. At may kasabay na tayo, naka Sniper 155. Nandun sa unahan. Dinaanan ko dito sa Sipukot kasi taga Sipukot siya. Alright, so shoutout sa mga taga Sipukot dyan and sa mga babiyahe. Ingat sa ating lahat. At maulan, mag-ingat dahil madulas yung kalsada, basa yung kalsada mga bro. So, ayan, hindi na tayo nakapag-intro dun sa kung saan ako naghintay dito sa aking kasama. Pero all goods na rin to. Maganda yung panahon, okay pa to. Wag lang lumakas yung ulan, pero nakahanda naman tayo. Meron naman tayong kapote. At yan mga bro, hindi tayo natuloy kahapon dahil tinabad ako. Pero all goods naman yung biyahe natin. Ayan, nakahanap ako ng kasabay, which is itong kasabay ko is katrabaho ko lang naman to. Bago yung motor niya. Ayan, hindi ko pa to naka-ride. Siguro all goods na rin naman to. Marunong na sa long ride. So yan mga bro, umaambon pero hindi to lalakas kasi pagdating natin sa unahan ay walang ulap na makapal. So nagbablog tayo. Ngayon lang tumino yung GoPro. So medyo mabagal yung takbo natin ito dahil may kasabay tayo. Lagi maghihintayan, which is yun yung disadvantage niya. Kahit na na dalawa lang kami, maghihintayan pa rin kami. Iba yung long ride ka na mag-isa dahil wala kang hinihintay, wala kang inaalalayan. Dito may kasama tayo. Bago yung motor niya talaga, pogi, diba? Pero ingat na lang. Ingat na lang sa ating lahat. Daming bumabiyaheng pabalik ng Manila. So yun mga bro, pakpak na. Woo! Medyo mabagal yung kasama natin. Di pa siguro sanay sa ganitong biyahe. Masyadong maingat. So ingat pa rin tayo. Doble ingat tayo sa biyahe. Lalo na ngayon, madaming sasakyan. Medyo traffic to dahil alam mo na last day ng uwian. Yung mga naiwan. Yung mga naiwan ay ayan, humahabol. So medyo traffic dito sa Tara pa to mga bro. Medyo may abriya yung mga truck dito, kaya nagkakaroon ng traffic congestion. Itong truck na to hindi nakaahon. Ulan ang biyahe natin. Pag ganitong dami sasakyan, kung hindi ka lulusot, talagang babagal yung biyahe mo. Pag mga ganito kabagal, pwede ka lumusot. Kahit merong kasalubong.
Abutan tayo ng ulan mga bro. Ito yung pinaka mapait na katotohanan sa pagbiyahe na nakamotor. Iwan si Miko. Wow, wow, wow. Tayo natin. Kawawa si Miko eh. Hindi na tayo gigilid kasi oy puta ragis na yan, hindi ba pala si Miko. Well mga bro, mamaya na lang maubos yung gas natin ay yung battery natin. Tagal mo Mick. Takot pa lumusot, pero always pa rin yan. Mabagal yung ano natin nito, matagal tayo makarating nito mga bro kasi may inaalalayan tayo. Takot siya lumusot sa ano eh. Takot mag counter blow, overtake. Medyo yung ano dito kalsada medyo malubak, kaya ingat rin tayo dito. Lupi na to eh, lupi. Palupi. Okay. Mahal ni Miko. Woo! Dalian mo Mick. Alright mga bro, welcome to Ragay, the capital city of Lubak. You know what? There's many times I lubak. Malubak in this town.
This is wow! Aray ko! Grabe yung ano, traffic. Yayayay, daming sasakyan, daming motor. Eleven na, 11. Tayo sa kabila. Kanina pa kami ganito. Papasok to ng proper ng ano, Calawag. Tingnan nyo naman yung ano, traffic, grabe. Mamaya na lang. Alright mga bro, nandito na tayo sa crossing ng Calawag. Sa wakas wala na yung napanghabang traffic. Grabe, isang truck lang yung bumalandra dun sa kurbada, nasira dun na. Grabe yung haba ng traffic kabila. Grabe yun. Ilang oras tayo dun mga bro, pero ngayon maluwag na. Papasok na tayo ng proper ng Calawag. My GoPro is not working. Still working. And it's be okay na. And it's be. And there's traffic ahead. Grabe siya. Grabe ang traffic mga bro. Hindi kaya ang traffic. Wow, wow, wow. Grabe yung mga karga ng mga ano, colorum na van. Mamaya na lang para umabot tayo ng Cavite sa pagbablog. Alright mga bro, nandito na tayo sa bypass ng Lopez at magbabypass tayo. Dito na tayo dadaan para mapil naman natin yung luwag ng kalsada. Aso. Wow. Wow. Yung paakyat to. Ang daming truck. Papagapak yung ano ko ah.
Balaklava. Sige, bakbak mo par. Masyadong kurbada yan par. Madali dyan. Yan, tama yan. Tama yan, tama yan, tama yan, tama yan. Bakbak par, boy. Wow, wow, wow. Wow. Ilusot mo. Wow, wow. Sarap pag ganito ang kalsada, ang luwag. Bakbakan mo bar. Paano ba? Wow, wow. Namilipad ka so high. Dandan tayo dito. Woo! Mas mabuhangin ano. Ito yung bypass ng Lopez. Oops, wawawiwaw, ano yun? Sa dalawang balik ko ng Bicol, ito, isang beses naman lang ako nakadaan dito. Ngayon na naman lang ako nakadaan. Masarap din dumaan dito eh. Ito yung mga ano, active na bypass. Malalaking bypass. Wow. Ay, nag-record tayo. Ang gagawin ko, makikicharge ako kay Miko kasi alam ko may charging port yun. Ito kasing ano ko, charging port dito sa ano, merong ano to, sira mga bro. Kaya di nagcha-charge. Nagcha-charge ako ng battery ng GoPro. Dalawa lang kasi yung battery ng GoPro ko. Yung iba, yung the rest na luma, ay nasira na, lumobo. Ito si Manong, hirap nito ano eh, sabayan eh. Mga tricycle, mga ano yan, hari ng kalsada yan. Kasama niya ng mga e-bikers. Tapos na ang bypass mo, Deo, and the real state ka na naman sa kalsadang baku-baku.
Manila, Lucena, Gumaka. Gumaka muna tayo sa Lucena and then Maynila. Mamaya naman lang dahil kita nyo naman puro traffic. Alright mga bro, laylo tayo ngayon dahil hinihintay natin yung kasama natin. Tagal ni Miko, na-stuck up, di makapag-overtake dun sa bus na medyo matulin. Hinihintay lang natin. Nandito na tayo sa ano, papasok na to ng Gumaka. Malapit na tayo sa diversion. Sa diversion pa rin tayo dadaan para mabilis-bilis at hindi tayo mapagod. Sana si Miko, ang tagal ni Miko. Tagal mo, Mik. Ang oras na, Mik. Ang oras na pala. Hindi na yung bus, nakupal. Oh, 12 na. 12:15, 16. Si Miko, tagal ni Miko. Ito na yung bus, mabilis yan eh. Targis na bus yan, oh. Yung kasalubak, pumunta. Nasa likod na natin si Miko. Ayun, dalawa sila, pareho kulay. Oh, tatlo na sila, mga pure pallets. Ah, dito na tayo dadaan sa ano, tagal ni Mix. Oh, lubak. Traffic na naman. Sobrang traffic na naman dito mga bro. Wala na tayo magawa sa buhay. Mamaya na lang, makakapagod pa ganito. Right mga bro, dito ulit tayo dadaan sa Gumaka Bypass Road. May gas ka pa? Ha? Magpagas ka na? Uga pa? O sige, magpagas muna tong tropa bago kami umakyat. Hintayin muna natin siya. Yes, mag-vlog tayo. Alright mga bro, ay magpagas na ako para wala nang ano, pagas tayo. Pagas na tayo para hindi na ako magpagas. Pangatlong gas na natin to mga bro. Nagpagas ako ng 200, tapos 200 dun sa may Libmanan, and then hindi pala mga 200. Tapos nagpagas ulit ako dito sa may, saan nga ba yun, kalimutan ko na. Tagkawayan. Tapos pangatlo, pero yung susi ko nawala na. Wala na yung susi natin mga bro. Na-improvise opener na lang yung sa upuan ko. Sana nandun yung ano ko, spare, saka pati dun sa top box ko. Pag wala yun, alam ko may spare ako nitong susi, pero nandun sa ano, sa folder kasama ng mga original ORCR. Pero yung sa GB box, di ko alam kung nandun. Kung nandun, pag wala, yari.
Yari tayo nito. Todas tayo. Ganito lang. Pag bubuksan mo, hilahin. Ay putrags. Mick! Putrags, natanggal na naman. Sinasabi ko na. Nadali na naman tayo. Tanggal. Mick! Natanggal! Ayusin ko lang to. Putragis na yan. Tanggal na naman. Alright mga bro, dito tayo sa Gumaka Bypass. Woo! Lamig! Kaya pinahirapan na naman ako natanggal yung opener dun sa upuan, kaya ayun. Pero nakapagpagas na tayo, full tank na naman ulit. Napagas natin 200, 150, 350 plus 150. Magana na 500 na tayo mga bro. At nandito na tayo sa bypass road ng Gumaka. Aspaltado dito mga bro. Nagpawisan na naman ako ng malala. Ay, natanggal. Tanggal yung visor ko. Shit! Huli lang si Miko. Ayusin ko lang itong visor ko. Mick, natanggal. Ayusin ko lang. Natanggal. Oh my god. Sira na kasi to. Teka lang, saglit lang. Ay, natanggal. Baka na eh. Sira na kasi to. Ano ba napapalitan? Ewan ko kung may pambili nito. Sira na kasi to mga bro. Yung lens ng helmet ko nabagsak to, nabasag yung lock, kaya madali na siyang matanggal. Kahit walang susi, bakbak. Oh, maraming pakyat to. Hindi ko pa natatanggal. Unahin natin si Miko para kitang kita siya. Una ka, Mick. Dali. Una na. Para makita ka naman sa vlog ko, di ba? Wow! Pasahin! Gagi kami. Grabe yung minor mo.
Sarap sa pakiramdam. Sa fourth gear. Sa fourth gear ba tayo? Wow, wow, wow. It's I've been so long. It's no one in my shoe. Said it's you. Nanadi ka. Ibakbak. Dami nila oh. Wow, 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 wow. Lamig!
Masyado madulas ang kalsada. Bulmek. Woo! High rev tayo. High rev talaga kailangan. Malayo pa tayo, bumaba lang tayo mga bro. Yan, ito na yung tapos ng ating Gumaka bypass road. Pabalik na tayo ng Maynila, kaya yan, sulitin na natin to. Sulitin natin ng bawat sandali mga bro. Sulitin na natin sa mga bigat eh. Kasi isa lang ang buhay. Bilis talaga ng truck. Mamaya naman lang. Strupabis ba yung kasabayan natin kanina? Hindi matanda to eh. Hindi ito yung nakasabayan natin sa may ano. Sige, palbag. Mahirap. Natin kita lubak dito eh. Sige. Bakbakin mo pare ko. Matranin mo. Garutin mo yung truck. Sige par. Apakin mo na yan. Tatagos ka na dyan. Ayaw ko pang biyakin yung truck eh. Sige, bibiyakin natin yan. Baklu is waving. This time sometimes I lay under the moon and thank God I'm breathing.
I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes the tears are down, I just never let it get me down. Mamaya naman lang. Alright mga bro, nandito na tayo sa mga kainan natin. Patay mo. Alright. Ayan, naka-on lang. Kain tayo? Kain. Oh. Ayan, iniiwan ko lang na nakabukas. Iniwan ko lang nakabukas. Iwan ko lang nakabukas. Oh, ang dumi na oh. Wow. Tara na, tama na to. Kain muna tayo. Alright, back to work. Alright, katatapos lang namin kumain at ayan, bakbak na naman. So aabutan kami ng hapon nito dahil alam nyo na, sobrang traffic sa rush hour ang maabutan namin. Alright, nandito pa rin tayo sa Plaridel, Bulacan, Plaridel, Quezon. Ingat na lang sa mga bumabiyahe ngayon. Doble ingat. Hindi naman natin pwedeng sabihin magdahan-dahan kasi bukas pa kayo makarating. Doble ingat na lang mga bro. Malubak dito. May mga tinapala na. Woo! Wow. Nakakarandiat. Nakakarandiat ang ganyang pipe. How it could be, could you standing in my shoe? Woo! Traffic. Yung ano natin mga bro, never tayo nagpalit ng pipe sa ating Raider. Stock is good. Stock is good mga bro. Wow, maraming kargaan oh. Ano nga pang malakasan. Nag-vlog pa tayo. Nag-record pa pala tayo. Bueno boy pa siguro. Go bro.
Naiwan si Miko, naiwan si Miko, naiwan. Hintayin natin. Naiwan. Kaya habol yun, baka siya. Habol yun, mahabol yun. Hintayin na lang natin mamaya. Ayun na, ayun na. Tagal mo. Dilian mo, Mick. Anong oras tayo makarating nito? Ayan na. Umahabol na si Miko. Oh, ito. Traffic na naman. Ano ang gawin natin? Standing in my shoe. Grabe yung mga pasahero ngayon. Kaya nagkaka-traffic dahil sa malubak. Siyempre kailangan magdahan-dahan. Tulad dito, diba? Grabe to. Hindi ka magdahan-dahan dito, pang ilalim ng sasakyan mo, yari. Wala lang. Ang lala. Paulit-ulit lang yan nangyari. Ulit-ulit lang ang nangyayari. Paikot-ikot tayo parang bote. Right, mamaya na lang. Right mga bro, pasok tayo ng IMI Zigzag Road ng Atimonan. Umuulan na, umaambon. Makulimlim masyado yung langit mga bro. Ay, anong oras na? Alas 2 na mga bro. Tagal natin. Alright mga bro, nandito tayo sa ibabaw ng Atimonan Zigzag Road at ang lakas na ng ulan. Ayan na. Kaya pa ano tayo, kaya tayo, wala akong kapote. Kaya tayo mga bro, hindi kaya. Hindi kaya.